Bonjour, ibiyabi nyo sa vlog ni Nonoy. Guys, for this video, i-share ko sa inyo ang na-experience ko na muntikan na akong ma-hold up sa loob ng LCL Bank sa San Juan, Dong Sipakti. Hello guys, so gusto ko lang i-share sa inyo ang na-experience ko nung Friday dahil at this moment, napaka-rampant na talaga ng mga crimes na nangyayari dito sa Paris. Hindi na talaga safe sa panahon ngayon. Sumangguni na rin ako sa mga pulis kung ano bang pwede natin gawin kung sakali may mangyaring hindi inaasahan. From time to time, may mga kababayan tayo nagpo-post sa mga group page na nagsishare ng kanilang mga experiences ng mga pandurukot, may mga nang-hold up, tapos may mga nanglalamas na mga private part nila doon sa loob ng metro. Mostly ngayon, ang mga gumagawa nun ay mga minor de edad. At ang mga minor de edad dito sa Paris ay sakop ng isang malakas na batas. Kung ano man ang gawin nila, parang mas malakas ang batas na magpuprotekta sa kanila kaysa doon sa mga magiging biktima nila. So lumapit ako sa pulis, ano bang pwedeng gawin, kung pwede ba akong manlaban, kung in case. Kasi ako naka-experience ng isang robbery. Muntikan na akong malimasan ng pera sa loob ng bangko. Sabi ko, minor de edad sila at may mga kutsilyo sila. So sabi ko, between life and death, pwede ba akong lumaban or pwede ko pang ipagtanggol ang sarili ko. Sabi ko, in case ba, pwede din ako magdala ng weapon. So ito ang naging sagot nila. Simple lang pinakasagot nila sa akin. Actually, hindi ako satisfied sa sinagot nila. Pwede kong ipagtanggol ang sarili ko. Yun lang ang sinabi nila. Pero dinanong ko sa kung pwede ba akong magdala ng weapon. Hindi pwede. Bawal daw sa batas nila magdala ng weapon. Pagka na-control ka na meron kang deadly weapon, pwede kang makasuhan at pwede kang magbayad. Para may fine silang sinisingil. May certain amount silang sinisingil. Ayun, yung sagot sa akin ng police. Pero hindi ako satisfied. Sabi ko, paano ako? Pumunta ako dito para lang magtrabaho, para mamuhay lang ng marangal. Tapos itong mga batang to, tinetrained lang para gumawa ng krimen dito sa Paris. Sabi ko, meron ba kayong mga ginagawang aksyon? May mga programs ba kayo? Meron ba kayong mga activities na ginagawa from day to day para maprotektahan ang mga taong namumuhay dito sa Paris? So sabi nila, may mga nagronda naman doon ng mga police at may mga naka-surveillance daw ng mga camera. Sinare ko sa kanila ang kwento kung ano nangyari sa akin ng Friday. May trabaho ako sa San Juan. Paglabas ko ng tanghali, pumunta ako sa bangko. Dahil meron akong katransaksyon, isang Pilipina, kabayan natin. So, kailangan ko ng cash. Pumunta ako sa LCL, doon sa San Juan, na malapit. Pagtingin ko sa bangko, mukhang safe naman siya. Tapos, sa labas na ATM, mayroong nagwi-withdraw. So, doon ako sa loob. Sabi ko, mas safer pag nasa loob dahil may camera. So, pasok ko sa loob, ako lang mag-isa. Bukas actually yung bangko, pero meron siyang barrier na nakababa. So, ibig sabihin, yung mga taong nag-opisina doon, pero hindi sila tumatanggap ng walk-ins. Pinasok ko na yung card ko, pinasok ko yung PIN, may pumasok na dalawang minor de edad. Ang age nila, sa tingin ko, nasa 14 or 15, pero wala pa 18 yon yung mga batang yun. And then, tinutukan nila ako ng patalim. Dig-isa sila, isang dangkal ang haba ng patalim. Nakita ko na, pinindot ko yung anuli, tapos pinindot ko din yung restoration lakak. Ibig sabihin, para iluwa na ng machine yung card ko. So, nailuwa ng machine yung card ko. Tapos, kinuha nila yung card ko. Binigay ko yung card ng bangko ko. Tapos, binalik niya sa machine. Tapos, gusto niya akong maglagay ng PIN. So, hindi ko nilagay yung PIN. Tapos, doon nagkagulo na kami. Nagkatulakan na. Tapos, yung bag ko gusto na nilang kunin dahil iniisip nila may cellphone doon, may mga gamit ako doon. Hanggang sa hampas ko siya doon sa may barrier ng bangko. So, narinig ng mga agent doon sa loob na nagkakagulo kami. Tapos, dumating yung agent, kinalampag na yung barrier. Tapos, sabi niya, kung hindi kayo alis, kung hindi niyo siya lulubayan, tatawag ako ng pulis. Kumawa na yung eksena yung dalawa. Sabi niya, naghiram lang kami ng ballpen kasi magdideposito kami. Sabi niya, wala naman kaming ginagawang masama. France yun. Sa France nila sinasabi. So, translate ko lang sa inyo. So, matotal, umalis sila. So, syempre, ang logi doon, syempre, ako pa din. Kasi, syempre, nag-adrenaline rush ako. Syempre, kakabahan ka pag nasa sitwasyon ka. Mayroong dalawang kutsilyo na anytime pwedeng tumusok sa katawan mo. Pero at the same time, gusto mong protektahan yung sarili mo at gusto mo ring hindi mo sila masaktan or magalusan. Dahil minor de edad sila, kahit sabihin mong pinoprotektahan mo lang yung sarili mo, pero kung si-switch nila ang sitwasyon na ikaw ang nanakit sa kanila, ang batas magpapanik sa mga minor de edad. So, yun ang concern ko. Pinapasok ako ng mga agent sa loob, tapos kinausap nila ako. Medyo nanginginig ako, namumutla. Kasi syempre, tanggap na natin yun na lahat tayo mamamatay, pero wag naman ganito kaaga. So, yung time na yun, yung moment na yun, iniisip ko lang na hindi ako masaktan, hindi ako magalusan, hindi ako masaksak, at lalong hindi ako mamatay. Hindi ko rin sila masaktan, hindi
ko sila magalusan, hindi ko rin sila mapatay. Dahil kahit alin dun sa part na yon, ako pa rin ang lugi. Sila hindi natin alam kung anong buhay meron sila. Pero ako may pamilya ako, may dalawang anak ako. Hindi ako po pwedeng malagay sa alanganin. So circumstances, so presence of mind lang pinagana ko para wala silang makuha. So nung time na yon, naisip ko rin kung kukunan ko sila ng picture o videohan ko sila bago sila umalis. Kasi na-realize ko, baka pag nakita nila na may cellphone ako, baka yun ang kunin nila. So wala akong masyadong evidence na mapapashare sa video na to. It's just a story lang ang may share ko sa inyo sa video na to, na hindi porket nasa loob ka ng bank nag-withdraw ay safe na. Kahit may camera dun sa loob. Kasi ang problema sa mga bangko dito, wala silang security guards. Yung mga agents lang, yung mga nandun sa loob. Walang safety talaga. Sa panahon ngayon, talagang harap-harapan na talaga silang nangunguha. Masyado nang aggressive. And then, paglabas namin kahapon, Saturday naman, papunta kami ng Bilbil. Paglipat namin ng line 2 from line 7Bs, isang kasama namin, dinukutan siya ng wallet sa bag niya. Pero binalik din sa kanyang wallet dahil walang pera. Puro lang card na sa magasan. Yung parang suki card, parang ganun lang. Tinapon sa paa niya, doon niya lang nalaman na kinuha na pala yung kanyang wallet. Tayo talagang punterya ngayon dahil alam nila na tayong mga Pinoy, continuous ang trabaho natin. Kaming mga part-timers, laging nasa metro, laging nasa labas, nasa transportation. Tayo talaga yung binabantayan nila. So ano ba ang pwede nating paghahanda sakali may mangyari sa atin? Para sa akin, mas maganda pa rin meron kang spray kahit papano, or yung parang sa kuryente, yung parang gumagano na kuryente, yung charge. Wala tayong choice kasi ang mga pulis parang hayaan na lang nila tayong mamatay kaysa sa manlaban. Yun ang parang dating sa akin nung nagtanong ako sa kanila. Ano lang, i-depend mo lang yung sarili mo. Paano? Sila may weapon, tayo hindi allowed. Bawal tayong magdala ng mga deadly weapons. Kung pwede nyo ilagay sa parang bottle ng perfume, yung refillable, tapos magdurog kayo ng sili, kunin yung juice, ilagay nyo dun sa sprayer. Lagay sa bulsa, huwag nyo ilalagay sa bag. Dahil sa bag, mahirapan kayo magdukot. So pag bumabiyahe kayo, lagay nyo sa bulsa. At yung sprayer na bilhin nyo, yung mabilis ma-spray. Kasi ngayon, harap-harapan na talaga. Talagang ano na sila. Dati, hindi ba mararamdaman pag nanakawan ka. Ngayon, talagang kahit harap-harapan, kahit nakikita mo sila, kukunin talaga nila. Kapag ka nandun ka sa sitwasyon, presence of mind, tayo mo sa mata, tayo mo sila sa mukha. Pag may papakita na natatakot ka, kasi kapag ka natatakot ka, nagraratel ka, mas lalo kang mawala, tatakutin ka nila, so makukuha nila lahat ng gusto nila makuha. Pero pag hangkat maaari, parang iniiwasan din nila gumawa ng malaking senaryo, ng malaking scene na madugo at mano, kasi syempre hahantingin talaga sila kapag may malaking senaryo silang ginawa. Nung time ko, pagpasok pa lang ng dalawa, naramdaman ko na kagad na may mangyayaring hindi maganda. Kaya inanuli ko na kagad yung operation, tapos pinalabas ko na kagad yung card. Kaya wala silang nakuha sa akin. Pero yun nga, dahil gusto nilang kunin yung bag ko, dahil maaaring andun yung cellphone ko, or kung may mga valuables andun, especially yung mga cards ko, yung carte séjour ko, yung carte séjour ng mga bata, nandun. At this moment, siguro mas magandang wag na muna gumamit ng wallet. Tapos yung card nyo, hiwa-hiwalayin nyo sa bag nyo, hiwa-hiwalayin yung carte séjour nyo. Kasi sa ngayon, kapag nahuli ka na wala kang bitbit na carte séjour, pwede ka rin mag-fine, pwede ka rin singilin. Kaya kailangan pa rin meron kang face identity na bitbit. Pero wag nyo silang pagsama-samahin sa isang lagayan. Yun ang ma-advise ko sa inyo. Dahil at least pag nawala man yung vital, at least yung vital lang yung nawala. Kung mawala man yung carte séjour, at least yung iba mong mga IDs, hindi na limas. Pag may cash ka siguro ngayon, barya-barya na lang. Huwag ka na masyadong magdala ng cash. Dahil ngayon talaga, gutom sila. Gutom talaga sila ngayon dahil wala masyadong lumalabas. So, mga lumalabas lang tayo. Yung mga part-timer madalas. Yung mga bumabiyahe. Tapos yung may mga mahahabang correspondence. Marami akong kaibigan ngayon na na-hold up sa mga habang correspondence, sa mga habang transfer ng line. Maging vigilant tayo at makinig ka sa instincts mo. Kapag kami naramdaman ka na hindi maganda, tungsyon ka kagad. Huwag ka na rin gumamit ng cellphone sa loob ng metro. Siyempre, ang hirap kitain ng pera pagkatapos mawawala lang sa'yo ng isang iglap. Tsaka mahirap din manlaban kung minsan dahil buhay mong nakataya o di kaya kapag masaktan mo sila, ikaw pang lalabas na may kasalanan. So yun lang guys, ingat kayo sa pagbiyahe nyo and sana wala nang mangyaring hindi ka nais-nais sa ating mga kababayan dito sa Paris. Kung sakaling malagay kayo sa alanganin, presence of mind talaga. Yung mga improvise na gaya nyo sa bulsa nyo, huwag nyo ilalagay sa bag nyo para mas mabilis nyo madukot at magamit laban sa mga sasamang loob. May karapatan pa rin tayo na ipagtanggol ang sarili natin in case kapag between life and death, mas piliin yung silang mamatay kaysa kayo. Okay, hindi natin deserve ang mamatay dahil lang sa kamay ng mga walang kwentang tao na pupunta dito para lang manglamang o magnakaw, okay, ng mga bagay na pinaghihirapan natin. So yun lang guys, thank you so much for watching. Be careful, pray harder for our safety. Merci et à bientôt.